Yung mag-share ngayon ay isa po sa ating pong mga top leader na nung narinig ko po ang kanya pong story, ay sobra po akong na-inspire. Sobra po akong na-inspire. Isa po siya sa leader ng Live Good na nakitaan ko po ng dedication. Nakita ko po yung kanyang burning desire really to become successful in this business. So without any further ado, tatawagin ko po all the way from Baguio. At hinahangaan ko po ang kanyang attitude of team player, pagiging team player. Isa po siyang leader na masasabi ko, our Diamond Run, currently Platinum, Jericho Irinco. Partner Jericho, are you around? To all Live Good family, pwede po ba nating salubungin ang ating pong share for tonight at pakinggan po natin ano yung compelling reason bakit niya ginagawa ang Live Good. Okay po, at ma-inspire po tayo sa kanya pong story. Bigyan po natin siya ng heart emoji, clap emoji, pati diamond emoji. Coach Jericho, please come in. Thank you, Coach. Good evening. Good evening, Mentor V. I am loud and clear po ba? Loud and clear? Yes. Alright, salamat po sa lahat ng mga kasama po natin dito sa Zoom tonight. Pagamat po ang daming mga challenges, but of course, alam naman po natin yan si Mentor V. Always declared no excuses. Hindi yan, harangan mo man yan po ng kahit ano, magtutuloy-tuloy po yan, basta alam niya po tama ang kanyang ipinaglalaban, o tama po ang kanyang dinadalang opportunity for all of us. All right, so maybe for some, you can invite all of your friends, partners to get in again. Habang po ako'y nagpiprepare kasi I'm all the way from Baguio. You heard it right. It's straight from Baguio. While I'm stuck on the traffic, I am listening to the presentation. And actually, I supposed to stay in Baguio. But of course, for hindi pwedeng magrason na naka-assign po kasi ako tonight to be a sharer again. But then hindi na ako pwedeng magsabi kay Mentor B na Mentor B iba na lang. Because pag sinabi ni Mentor B, ako po talaga lagi nag-o-obey ako sa aking mga mentors. And alam ko po kasi, I always follow dahil alam ko po, lalo na if you're going to look asa na si Mentor B this time. Diba? Ang layo na po ng narating niya. She is a great leader that we must be follow. Ang dami ko nang sinabi, hindi pa ako nagpapakilala. Okay, so guys, why? I am taking a chance na magkaroon po kayo ng opportunity to bring in all of your partners. Because tonight, it's gonna be a new Jericho Irinco na makikita nyo na akala nyo po, I'm just happy, I'm just doing this Live Good na pag ganun-ganun lang. Ito po ay papakita ko po sa inyo kung ano yung compelling reason, my deepest why, kung bakit ko po ginagawa ang Live Good. I supposed to bring this story on my diamond, but I can't hold it. Ngayon pa lang po ipapakita ko na po sa inyo because I want to influence other people here, other partners here, to wake up. Huwag na po tayong mag-procrastinate. Napakaganda po ng opportunity ni Live Good para po sayangin pa po natin yung oras natin. Bring in all of your guests sa mga kaya pa pong mag-invite. Magdala po para po dito sa, because the Zoom is every day, mayroon tayong 3 p.m. and and 8 p.m. But the story of our partners, bihira po tayong makarinig. Although this is recorded, but iba pa rin po yung kasama po namin kayo ngayon na nakikita nyo po akong live na nagkikwento po ng kwento ko. So again, kilala nyo po ako na partner nyo po dito, not only a business partner sa mga nakakakilala na sa akin, I lay down all my cards. What you see is what you get. To the extent na yung pinaka-holy na income natin na dapat naka-confidential po yan, I lay down. Why? My purpose of that not to brag. My purpose of that is for you to be able to open your eyes, to feel that this Live Good is really a great opportunity. At wag na po sana nating antayin na makita nyo po ang kwento ko na mangyari pa po sa iba, yung nangyari po sa akin, bakit ganito ako kadedicated? Bakit ganito ako kagigil kay Live Good? So sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, pagpasensyahin niyo po muna ako kasi talagang I was stuck in the traffic. But then again, nag-commit ako kay Mentor V. I will be there at 10 p.m.
And exactly, I am here in front of you guys. So I'm very thankful with God. All the way from Baguio, nandito na po ulit tayo, magkakasama tayo. Bago po ako magpakilala, gusto kong batiin ang bawat isa sa inyo, lalo kay Mentor V, for giving me another chance to be in front of the camera here in Zoom. Hindi man po tayo nakikita-kita in person pa po. In our daily conversation in our GCs, sobrang kapamilya na po ang turing natin sa isa't isa. We really feel you po. Alam ko po lahat gusto na pong makaagwanta sa kahirapan. Alam ko po lahat gusto na pong mag-rank up. And this is it. Alamin lang po natin sa sarili natin, ano po ba ang kulang. We should be honest with ourselves. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, although lagi po akong nakabandera po dito sa Zoom, my name is Jericho Irinco, all right? I am the founder of Eagles and Lions Worldwide, na kung saan mayroon po kami ditong motto that you can have everything in life you want if you will just help enough other people get what they want. We just copied it. Very po yan, very self-explanatory na po yan. And ako po, wala po dito sa harapan nyo without the landing page sent to me by my upline, and I'm very proud from the bottom of my heart. Lagi kong sinasabi na sobrang thankful ako sa tao na to. This is 100% strangers. Hindi ko po ito kakilala. In my 43 years na nag-exist po ako sa mundo, dito ko lang po ito nakatagpo sa opportunity na to. Palakpakan naman po natin if you're listening to me. I wanna see in the chat box po yung mga heart po natin, in palakpak natin. Sa pinagmamalaki ko pong upline Edmar Torculas. Diba? Akalain mo yun, inisip ko pa talaga, no? Upline Edmar Torculas, I am very proud of you kung nakikinig ka po ngayon. I'm so proud and so thankful in behalf of my family. Why I said so? Lahat po kami nanginginabang na po ng pamilya ko po dito sa opportunity na dala po ng Live Good. And also, I'd want to say thank you. Unahin ko na po muna yung pagpapasalamat before I'm gonna share you my story. I wanna say thank you with Live Good, lalo na po kay Sir Ben Glensky, for bringing this brilliant platform na tinatamasa po nating lahat ngayon, na napapakinabangan po, not only here in the Philippines, mas sabay-sabay po yan in 200 plus countries. Kaya hindi po tayo pwede magpatulog-tulog. And not to mention, of course, ayan, wala din po ako dito kung hindi po dahil sa 001, the founder of the Dreammakers Worldwide, ang pinaka na sobrang sinasaluduhan ko po talaga, Mentor Fernan Santiago, the first diamond and the first crown diamond in Live Good here in the Philippines. And without the full support of the mother of the Soaring Eagles International, no other than the newly promoted Mentor Vilma Sabulao, no Jericho Irinco na ganito po kalakas ang loob magsalita in front of you. Kung hindi po ako nito na mentoran, sa totoo lang. Because if you're gonna watch my story, I'm almost sobrang down. I was down. Kung malalaman nyo lang po ang kwento ng buhay ko. But before ko po i-lay down sa inyo ang lahat, my name is Jericho Irinco. I am 43 years old. I'm all the way from Bicol. Mega love shout out mga Bicolano. Lalo na sa mga nakakakilala sa akin dyan sa Pigaon, sa Partido area. Once in my life, I become a vlogger, an influencer in Bicol during the pandemic. Nakafocus po tayo in helping people, giving those some, alam niyo yung mga basic needs dahil talagang lockdown noon eh. So wala talagang labasan. Kawawa yung mga kababayan natin na wala talagang makain. And sa sobrang maliit man lang na hakbang na ginawa po natin, nakatulong. I am not saying this to brag, but I am telling this to you guys for you to inspire na kaya pala natin tumulong even in a small way. Na kung ang dahilan po natin is wala tayong kakayahan dahil wala tayong finances, this is exactly the answer to my prayer na malalaman niyo po yan at the end of my sharing tonight. Alright guys, so half of my age I was an employee. Who among you here are employee? Wala pong masama sa pagiging empleyado. Ano po yung masama lang doon? Sorry ha. Maybe for some of us, na mali lang po yung mindset natin from the very beginning. Na ang akala po natin, mabubuhay lang po tayo sa pagiging empleyado. Dahil yun po yung mindset po sa atin. Mag-aral ng mabuti para makakuha ng trabaho. But who among you here experiences na yung sahod natin is minage sana? Do you know what I mean? Pagpasok po sa ATM, nakasapatos na, larga na. Ano po ang ibig sabihin nun?
pambayad lang po sa utang. Sobra pa, sometimes negative pa. There's so many jokes posted in the different social media na alam mo yon, yung babayaran is 25,000, yung sahod 23,000. That's a joke for some, but that's true. That's the reality that's happening. You know what, guys? Maswerte na lang ako. Again, this is not to brag you. And I'm so thankful with God. Because when I was into employment, when I engaged myself to employment, I was into sales. Into sales, not only basic and not only overtime. In sales, you have commission, you have the basic, you have the allowance, and you have incentives. Isang katawan na nagtatrabaho, 4 ang pinagkakakita, 4 ang pumapasok na income. Kung bakit ko yan sinasabi sa inyo, because I am hindi na po bago sa akin na makakita ng 6 figures. I am also generating that 6 figures dito po sa ginagawa ko po na traditional. However, iba pa rin. Alam mo yung pangarap ko na gusto kong magkaroon ng something in my family and to help to my community, hindi po kinakaya. Pang-pamilya lang po talaga siya. Pero yung pangarap ko na alam ko makakapagbigay sa akin na makapagpapasaya sa akin, makapagdudulot ng kaligayahan sa akin, yung pagtulong sa kapwa ko, hindi po nakakayanan ng finances. So alam niyo po kasi iba pag may calling ka eh. So that's why hindi po ako nagtataka with all the prayers na pre-announce ko po during those tragedy na na-encounter ko po in my family before I meet Live Good. Totoo po ang sabi ni Mentor V, that God is great. That ito pong Live Good is truly hulog ng langit. At hindi po ako nagkamali na kung bakit ko pinagdaanan yun in my self-interpretation. Because I am facing this huge amount of blessing. Finorm lang po ako. Hinulma lang po ako ng tama on how to manage this huge amount of blessing. Sa mga hindi po nakakaalam, bago po mag-pandemic, 3 po sa mahal ko sa buhay ang nawala. My father was been diagnosed, yung sakit niya po since 2012. And tuloy-tuloy po yung kanyang medication, hospitalization. I am the breadwinner of my family. I am the provider of my family. Maybe for some, sa mga nakaka-relate po sa akin, alam mo yung gigising ka ng maaga, para kanino ka bumabangon, Jericho? Para sa family ko. Para sa mga taong mahal ko. Yung gusto kong makita ko lahat ng mga kapatid ko, that they are all titulado. They are all graduate because we are from nothing. Galing po ako sa pamilyang walang-wala po talaga. Yung kumakain ng lugaw sa tanghalian, sa hapunan. Minsan mag-i-skip ng pagkain dahil wala talagang maihain sa lamesa. But hindi ko po ginawang dahilan ang kahirapan para hindi po ipagpatuloy na maghanap ng oportunidad. Ang motto ko sa sarili ko, ang paniniwala ko po kasi ang lagi kung bakit malakas ang loob ko. For as long as legal, ethical, and moral, sasabayan kita dyan. Wala akong pakialam kung sino ka pa. Ganun po ako. That's why when I graduated from sobrang bakya-bakyang school lang, sorry hindi talaga kilalang school when I graduated in my province. Nung lumabas ako sa Manila, alam mo kung anong sabi ko? Hindi nila ako kilala kung sino ako. Hindi ko rin sila kung sino sila. Magsasabay-sabayan kami. And I'm so thankful with that kind of mindset that I have from the very beginning, na lagi kong sinasapag, naririnig ko kay Mentor V, talagang ang mindset po talaga ang magdadala sa atin sa tagumpay. When I have an interview in a multinational company, ang tataas ng mga dekalidad na eskwelahan ang tinapusan ng mga kasabay ko. Alam mo ang sabi ko sa sarili ko, sumabay ka, hindi ka nila kilala. Hanggang sa thank you Lord, among those people, napasama po tayo at doon po nagsimula ang lahat. Sabi ko nga si Lord talaga ay talagang dinidinig ang ating panalangin. Alam ni Lord ang purpose kung para saan to. Ang bahay po namin, light materials. Pag dumaan po ang bagyo, alam po natin ang Bicol is gateway po yan ng mga bagyo. Bago po yan dumadaan sa ibang mga lugar, ang bagyo po ay dumadaan sa Bicol. At hindi lang po ordinary yung bagyo, malalakas na bagyo. Yung tipong the next day, wala na kaming bahay. Yan po ang nakamulatan ko when I was in elementary. Na sinabi ko sa sarili ko na mahirap man kami, gagawa ako ng paraan para maiahon ko sa hirap ang pamilya ko. Dahil sa kamag-anak namin wala talaga eh. We are not close. Sa totoo lang. Kaya nga nakakaingit, alam mo yung may mga pamilya nagtutulungan. Kaya ang sinabi ko talaga sa sarili ko, kailangan kong dumama. Kasi 12 kaming magkakapatid.
Pang-apat ako, imagine, ilan ang sunod sa akin? At paano yan kung hindi yan makapag-aral at hindi makatungtong sa kolehiyo? Ano mga mapapasukan yan? Walang alam yan sa negosyo. My father is a carpenter. My mother is a housewife. So anong orientation mayroon mo kami? Alam mo kung anong mayroon lang mo kami? Na sobrang proud ako sa parents ko na pinalaki kami. May takot po sa Diyos. Marunong magdasal. In that way, talagang kung nasaan man po ako, hindi ko po sinasabi na magaling po ako. Mayroon po akong Diyos na kinakatakutan. Mayroon po akong Diyos na nakikinig sa lahat ng aking mga panalangin. Guys, akala ko po okay na ang lahat. When I was into sales, ibinuhos ko po lahat sa kanila as in hindi po ako nagtira sa sarili ko. Dahil ang gusto ko noon, mahata ko po talaga lahat ang aking mga kapatid to become professional, to become successful, and they're choosing kung ano man po ang gusto nilang tahakin. At hanggang ngayon po, sabi ko nga po talaga, God is great. Na ako po ay lumagapak na, bumagsak na eh. Ubus na eh. Tatlo ang nawala sa buhay. Ikaw ang breadwinner. Matapos mo magpaaral, what would you expect? May savings pa ba yan si Jericho? 3 ang sabay-sabay na namatay. 1 lang at linggo lang ang pagitan. Hospitalization ng father ko from 2012 at namatay siya 2019. What would you expect? May natitira pa ba ako sa sarili ko? Pero hindi ko yan inaangal. I am happy with what I am doing. I am serving. I am doing this for my family, for my loved ones. Kaya nga ang sabi ko po sa inyo, habang malakas pa po ang mga mahal nyo sa buhay at nakita nyo po ang opportunity na to, maximize. Gawin po natin to. Para saan pa? Wala na ang tatay ko. Hindi na nakita ng airpot ko itong opportunity na to. And yet nakita niya kung paano nagtapos yung mga kapatid ko. Kasi nagsipag-graduate na yung mga kapatid ko, yung bunso ko lang hindi niya naabayan eh. My bunso was graduated last year, Bachelor of Science in Marine Engineering. So hindi na po yun naabayan ng father ko. Siya ang huling hindi naabayan ng father ko. Pero yung graduate po namin ng HRM, yung graduate po namin ng IT, yung graduate po namin ng education, lahat po yun naabayan ng father ko. And the moment na nakikita ko po sila, kaya sa totoo lang, pag naririnig ko ang graduation march, grabe ang ngal-ngal ko sa totoo lang. Kasi when I graduated, elementary, wala. Ano mo yun yung pagkatapos ng graduation, uwi na kami sa bahay. Tapos gasira, wala man pansit. Pero honor naman ako noon. When I graduated high school, ganun din. Alam mo, hindi cake ang binublow ko. Yung gasira. Pagtanggal ko ng diploma ko, pagtanggal ko ng medal ko, ay blow na gasira kasi matulog na. Walang pansit. Alam mo kung ano sinabi ko sa sarili ko noon. Hindi pwedeng daanan to ng mga kapatid ko. Kaya talagang mula noon pa man, naghanap na ako. I engaged myself as an empleyado, pero hindi ko ordinaryong empleyado. I engaged myself into sales to generate more amount of income, pero hindi po sapat. Hindi po nag-sapat. Kahit nagsa 6 figures, ang dami po namin. At ito po ang pinaka-worst. Ito pa po ang hindi ko inaasahan na magyayari po sa amin after everything. I'm gonna share you a short video para makarelate kayo kung ano po ang nangyari sa akin after all. Wala na ang bahay. Wala na ang bahay na matagal kong pinundar.
Ay, wala na ang bahay na matagal kong pinundar. Abay. Wala na ang bahay. Sana. Matagal kong pinaghirapan para sa pamilya ko. Alala. Akala ko okay na ang lahat. Pinag-aral ko mga kapatid ko una. At makatapos sila. Tapos na sila yung bahay pinag-awa ko. Nawala sa isang iglap pa. Nawala sa isang iglap. Ang bahay na pinaghirapan ko. Tulungan nyo naman akong ma-rebuild ang bahay namin para sa pamilya ko. Walang nailabas lahat. Lahat, pati mga damit lahat. Wala kaming nailabas. Laptop lang kasi nagtatrabaho ako. Yun ang hinawa ko. Itinakbo ko dahil nandun ang profile lahat ng mga kliyente ko. Wala na kami ba? Ay, Diyos ko. Live Good family, sorry. Siguro po nakita nyo na po kung ano po yung aking compelling reason why I am doing this Live Good. Para saan po to? Buhay pa po ang aking nanay. Nanay ko lang po ang nawala. Pangalawa kong kapatid at yung panganay naming lalaki. Meron pa po akong mga pamangkin. I need to move on. Kailangan kong kumayod. Lumabas po ako dito sa Manila. Wala po talaga. When I received the landing page coming from Sir Edmar Torcolas, that was January 15. Right after I watched the video of Sir Ben Glensky, automatic po na pre-enroll ako. And I'm trying to lock in my account, but to no avail. Dahil wala na pong naman yung ATM ko. That's why ang dinideclare ko po sa inyo na officially nag-start ako sa Live Good was February 16. Dahil pa lang po ako nagagawa ng paraan na ako pag-register po. What I did, inaral ko po yung negosyo. Sinasabi ko sa sarili ko, ito yung dinarasal ko. Ito yung hiningi ko kay Lord. Natulungan niya ako makaahon ulit. Makapagpagawa ng bahay para sa pamilya ko. Kahit bumalik ako sa dati kong ginagawa, still kakainin lang po ng mga pinag-aaral ko, ng mga pamangkin, tapos ng mga kapatid ko. Doon na po ako sa pamangkin ko ngayon. Kulang. That's why I'm very thankful that we have this Live Good. I'm sorry. Sorry po. Sobrang naging emotional ako masyado. Anong point ko po ngayon? Live Good is the perfect opportunity for all of us. No races. Wala pong pinipili kahit sino ka. Nakatapos ka, hindi ka nakatapos kung anong gender mo. For as long as you are willing to learn and earn, mag-uupay ka. Pwede ka po dito kay Live Good. Huwag ka mag-procrastinate. Mag-open mind ka. Buksan mo ang puso at isip mo. Ask yourself, ano na po ang nangyari sa buhay mo? 2 years, 3 years, 5 years, 10 years ago, doing the same things repeatedly. Ba't po kayo nagtatakot mag-explore? Ba't po kayo nagtatakot mag-subok po dito kay Live Good with 2,800? Ano mo sa totoo lang nun? Inisip ko yung 2,800 ko nun. Kasi hindi ko pa masyado napag-aralan ang business para lang akong bumili ng branded na damit. Hindi siya tulad ng ibang, I don't wanna badmouth other MLM companies, pero ang reality, napakalaki po talaga ng puhunan for you to generate income. But for now, kaming nagpuhunan. At ito na po tayo, nakikita na natin yung income palaki ng palaki. I don't wanna hype you guys. The reason why I show you my income, dahil trinatrato ko po kayo nakapamilya, na gusto ko po kayong magising sa katotohanan, na pag sineryoso niyo po ang Live Good, meron po kayong income. Pag binigyan niyo po ng malaking oras si Live Good, malaking income ang ibibigay po sa inyo. Pag inaral niyo po si Live Good,
mabilisang income at malaking income ang ibibigay sa inyo. Ba't hindi natin ito bibigyan ng oras para pag-aralan? Imagine, 6 years in elementary, another 4 years in high school, another 4 years in college, para para sahuran tayo. Kapag binidyasan mo, lalarga na, kulang-kulang pa. Because I have nothing against with employment, but I am here. Gusto ko pong gisingin ang ibang tao na hindi pa po ito nakikita at hindi pa po talaga ito na-internalize. Kung pwede ko lang ilagay ang mata ko sa inyo at ang puso ko sa inyo. At again, sabi ko nga po, huwag na natin antayin na magkaroon pa po tayo ng sobrang napakalalim na dahilan para magising po tayo sa katotohanan. For now, I am encouraged everyone na hindi pa po member ng Live Good. Kung kayo po ay nandito na sa Live Good, congratulations. Kung kayo po nandito na po sa Live Good, all you need to do is to learn, to obey, to listen to what your upline says. Hindi po kayo inuutusan ni upline. Ang gusto po ni upline, matuto po kayo dahil ang gusto po namin, kitain nyo din po yung kinikita namin. Hindi pwedeng kami lang po dito na nag-i-enjoy sa income kay Live Good. We really want you guys to experience that because we are equal here. Pare-pareho po. Pare-pareho lang pambigay na opportunity sa atin. Sa lahat pa po ng hindi nagsiseryoso, this is time for you to have a crystal clear action, to focus on the right focus. Sabi ni Mentor V, huwag na po tayo mag-procrastinate. Huwag na po tayo magsayang ng oras. I-internalize po natin yung power of two. With that, lalaki po yung organization natin. Wala pong sikreto po dito. Lahat po nilay down. As you can watch my training the other day, halos spoon feeding na po yun. Ibinigay ko na po lahat sa inyo kung ano yung ginagawa po namin para lumaki ang organization. Please, mag-take action na po kayo. Because this is the right time. Huwag nating sabihin, huwag nating sayangin yung chance na napasama po tayo sa pioneering ng 2023. Papasok na po at 2024, ilang buwan na lang. Pagpasok ng 2024, dapat nakapag-set na po tayo ng goals na before the end of 2024, platinum po tayo, na po tayong lahat na napasama ng 2023. Ayos po ba yun? I would be very much happy kung meron po tayo. Sa totoo lang, I won't become platinum. Hindi po ako magaling kung hindi po dahil sa magagaling na leaders po na nasa under ng organization ko. Sila po ang magagaling. I won't be here speaking in front of you, in front of the camera, sharing my story. Kung hindi po dahil sa magagaling kong mga leaders, hindi po ako magaling. Sila po ang magagaling. Kung ano lang po ang nalalaman ko, yun po ang tinuturo ko, nililay down ko hanggang sa baba. Alam po yan ang mga leaders po natin na nag-reach out po sa atin, asking for help and guidance on how to do the business. Simple lang po ang gagawin po natin dito. Plug in, get in, and stay in. Ganun lang po. Attend tayo ng attend sa Zoom. Dala po tayo ng dala ng guest. Aralin po natin ang business dahil this is your business. This is not your upline business. Pag lumaki po dito ang organization mo, magiging masyadong happy ang family mo. Kayo po ang makikinaban ng mga blessings na yan. Kayo po ang magde-decide of what you're gonna do with the income, with the blessings coming from Live Good. Again, hindi ko na po patatagalin pa. Maraming salamat sa mga nag-stay despite of the internet challenge kanina. And guys, saludo po ako sa inyo because pare-pareho na po tayo nagkakaroon ng declare no excuses. Pare-pareho na po tayo hindi affected sa mga tawag dito, mga ganitong eksena, mga ganitong mga pagkakataon na kahit nagkakat-kat po tayo, nagkakaroon po ng technical error, pero still nandyan po kayo. Isa lang po ang ibig sabihin niyan. Every one of you here are hunger for learning. Gusto niyo pong matuto. And I'm happy pag nakita ko po kayo on the top. So with this, maraming salamat po sa inyong lahat. And aralin po natin, bilisan po natin, kasi wala po ditong nauna, walang nahuli. Speed is the key. Lagi ko po yan sinasabi pag nagpe-present po ako. Aralin niyo po ang business. Magtanong po kayo sa mga uplines. May ibibigay po namin sa iyo lahat ng information na nalalaman po namin.
bigyan nyo po ng malaking oras ang Live Good business nyo. Hindi po yan business ni Upline. Dahil again, the moment gusto ko pong i-reiterate yan, the moment na binigyan nyo po ng malaking time sa Live Good, malaking income po. Bonus na lang po yan. Lalo na po pag malaki ang oras mo sa pag-serve sa iyong organization. Sa malaking oras ang binibigay mo, ginugugol mo para tulungan po mag-grow ang organization mo. Mas maraming blessings. Yan pong income na yan, bonus na lang po yan. So again, lahat po kayong magagaling. Akala nyo lang po hindi. Idig nyo na po, laliman nyo na po yung inyong mga deepest why. Ibigay nyo na po ng todo para po itong 2023 na to bago matapos. Lahat po nag-rank up po tayo. So again, maraming salamat po sa inyong lahat. Live Good is a truly a blessings. Maraming salamat, Mentor Fernand Santiago, Mentor Vilma Sabulao, to all my leaders of Eagles and Lions worldwide. You know already who you are. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil baka po madisgrasya pa. May hindi pa po kasi pwedeng pangalanan. Alam niyo naman, pag bumukang bibig ko, tuloy-tuloy po yan eh. So para as much as possible po, para patas na lang po, wala na po akong papakalanan na leader. So you know already who you are. You know already who you are. Ituloy-tuloy niyo po yan because I am happy. Nakikita ko po na sobrang nag-grow po ang organization niyo dahil nakikita ko po lagi kayo sa Zoom. Nakikita ko po kung anong effort, kung anong oras ang binibigay niyo po sa Zoom. So maraming salamat po sa inyong lahat. Again, aralin at gawin po natin ang negosyo ng Live Good. Maraming salamat, Peter B. Maraming salamat, Coach Upline Edmar Turcolas. Maraming salamat, my Live Good family, into my family na suportado po ako sa ginagawa ko. God bless everyone and to God be all the glory. Pagbabalik po ako sa iyo, Mentor B. Thank you so much. Thank you so much. Alam nyo, kanina pa durog-durog yung puso ko. Coach Jericho, kakaiba yung nakita kong Coach Jericho. Palakpakan naman po natin. Akala lang natin, si Coach Jericho, masayahing tao. Alam mo ba na kabalitaktakan ko yan, minsan kababarang ko yan sa telepono. Hindi kami nag-uusap ng ganyan. Kaya pinaiyak mo ko ng sobra-sobra ngayon eh. Kasi ang mga pinag-uusapan lang natin, puro masasaya. Puro masasaya. Alam mo yun? Parang ngayon, naiintindihan ko na kung bakit ganun kalalim, no? Yung hugot mo. And from the bottom of my heart, mas lalo mo akong pinahanga. Kasi I told you already na hindi ka man lang sa akin nagsabi, nak, na mentor, andito pa ako sa Baguio. Alam mo yun, pwede naman kasi na bukas na lang, sa ibang araw na lang. Pero talagang yung commitment mo, saludo talaga ako sa iyo, Coach. Talagang declare no excuses. Diyan sa ginagawa mo, mas lalo mo talagang binibuild yung respeto at pagmamahal ko sa iyo. At ngayon na narinig ko yung story mo, no wonder where you are right now, kung kaano ka ka-driven, gaano ka ka-decisive, kung gaano ka ka-passionate. You're always on fire. So Coach Jericho is really on fire na talagang nakikita ko sa kanya yung talagang nilalagay niya yung best niya sa lahat ng bagay ng ginagawa niya. Kaya sana po na-inspire namin kayo sa story po ng ating pong On Diamond Run, Coach Jericho Irinco, na talaga naman, totoo po yung mga sinishare po namin sa inyo na pag maliwanag na maliwanag po ang why natin, bakit gagawin po natin si Live Good. Yung how to is very, very easy. If we know our why, the how to is very easy. So, yung why na nakita natin kay Coach Jericho is na talagang napakalalim. Kaya para sa kanya, wala po mga excuses. So, sundan po lang natin kung ano yung ginagawa ng ating pong mga upline, kung ano po yung mga tinuturo ng ating pong mga mentor dito. Pumulot po tayo ng mga aral. Huwag po nating isang tabi to. Kasi kung nagawa po nila, ibig sabihin, kaya niyong gawin. So, para naman akong nanliit sa way ko, Coach Jericho. Parang, alam nyo, pag nakakarinig po tayo ng mga story ng ibang tao, doon mo pa mas ma-appreciate na mas blessed ka pa nga eh. Diba? So, masyado pa tayong mas blessed kung titingnan po natin na hindi po basta-basta ang masunugan
at hindi po basta-basta ang maiwanan ng tatlong mahal sa buhay na halos po sunod-sunod. So with that, Coach Jericho Irinco, you are indeed blessed because God has a purpose for everything that happened into our lives. Basta tayo, mag-submit lang tayo sa Lord at mag-trust lang tayo. At siya nga po, dinala ka ng Diyos dito. At salamat sa upline mo at sa lahat ng entire organizations mo na siyang ginamit ng Diyos para mas lalo mo pang maabot ang mga pangarap mo dito sa Live Good. So, congratulations to you, Coach. God bless you more. My love, my respect, and my prayers for you. God bless. So sa lahat ng ating Live Good family, congratulations to each one of you. So sana po lahat ng mga tao narinig po yung story ni Coach Jericho. Pero wag po kayong mag-alala dahil ipopost po namin yan sa LGSEI. LGSEI, please punta po kayo doon. Mas marami pa po tayong maririnig na mga story ng iba-iba pong mga story na mga naging successful po dito po sa Live Good. In fact, nag-uumpisa pa lang po tayo. Nandito pa lang tayo sa one small step into a bigger and a greater journey with Live Good. So with that, thank you so much. Congratulations. At humihingi po ako ng dispensa sa pagluloko po ng aking internet kanina. But nevertheless, declare no excuses. So congratulations to everybody, sa lahat po ng mga leaders. Maraming salamat. Coach Jericho, I love you. And keep going. See you at the top. Bye! Bye everybody! Natin si Coach Jericho ng heart emoji, clap emoji, diamond emoji. Ipakita po natin sa kanya kung paano po tayo na blessed na kanya pong amazing, yung kanya pong story na nakaka-touch po to the core. So, Coach Jericho, mabuhay ka at Diyos nawa ang magpala sa iyong buhay. Sa ginagawa mo, talagang Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your hearts and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path. So yun po, maraming salamat. Good night and God bless. See you all tomorrow. Mag-invite po tayo ng 3 o'clock bukas at ang ating pong speaker ay nakalimutan ko kung sino. So we have great speaker, rest assured for tomorrow. Stay tuned po tayo, our speaker for 3 o'clock is no other than Coach Idmar Torcolas. At ang speaker po natin bukas ng 8 o'clock ay no other than our platinum leader, upcoming diamond engineer, Coach Romel Jaime. So, invite na po tayo. Mamaya po, sige po, i-out ko na po namin ng maaga sa inyo ang ating pong Zoom link at ang ating invitation link. Kaya mag-invite po tayo and tuloy-tuloy lang po tayo. Keep going, guys. Keep going. God bless. Thank you, Coach. Coach Jericho, thank you so much. God bless po. Thank you so much, Mentor V, and to my Live Good family. Thank you so much, everyone. Proud of you. Proud of you, Coach. God bless you. Mabuhay ka. Bye.